Hello everyone. So, andito tayo guys ngayon sa Kabulalaan Mountains. Yung sikat guys na pasyalan ngayon dito sa Sinait, Ilocos Sur. So, ipapakita ko sa inyo guys kung gaano kaganda, kung bakit dinarayo ang bundok na ito. So, yan guys, yung background natin nakikita nyo. So, mula dito guys, yan. Yan yung tinatawag nilang cell site dito. Yan. Kasi dito nakatayo yung cell site. Ayan guys, maganda yung lugar na ito. So, very peaceful. Kita nyo guys. Papakita ko sa inyo. So, abang-abang po sa kung paano tayo nakarating dito. Papakita ko sa inyo guys. Tapos, yan guys. Napakaganda dito sa mountain mountain dito sa Kabulalaan. So, papakita ko sa inyo guys. Nandito tayo sa tuktok. So, ayan yung view guys mula dito. Natatanaw natin guys yung dagat. Ayan. So, natatanaw mo yung buong Sinait, Ilocos Sur dito. Ayan. Napakaganda guys na place. At nakakamangha. Ayan. So abangan nyo guys yung ating vlog about this place. At ipapakita ko sa inyo kung gaano talaga kaganda yung lugar na ito. So dyan muna guys. So wait nyo po yung ating upload nung vlog natin dito sa Kabulalaan Mountain na napakaganda guys. Amazing place. So dito muna nagtatapos yung live natin at mag picture muna tayo dito guys. Napakaganda guys. Ayan. Kabulalaan Mountain.